Hindi raw mandatory ang roadworthiness test sa mga Private Motor Vehicle Inspection Center o PNVIC para makapagrehistro ng sasakyan. Ito ang nilinaw ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Edgar Galvante matapos lumabas ang usapin na inuobligang muli ang mga car owners na dumaan sa naturang pagsusuri para sa annual vehicle registration. Inilabas ng LTO ang naturang paglilinaw matapos isa publiko ni Senadora Grace Poe, chairperson ng Senate Committee on Public Services, na may natanggap na impormasyon ng kanilang opisina na balik mandatory na nga ang nasabing vehicle test. Ayon kay Galvante, may option pa rin ang mga nagpaparehistro kung PNVIC o sa traditional na Private Emission Testing Center o PETC sila sasalang. Posibleng na-misinterpret lamang daw ng mga vehicle owners ang rollout ng bagong information technology o IT system ng LTO. Sa pagsisiyasat ng CLTV News sa mga nagpaparehistro ng sasakyan sa tanggapan ng LTO Region 3 o sa Diosdado Macapagal Government Center, Ciudad ng San Fernando, Pampanga, tila taliwas sa sinasabi ni Asek Galvante ang kanilang nararanasan. Gaya na lamang ni Mang Ferdi Litada. Kumusta po yung natin, sir? Dumaan po kayo sa PETC o PNVIC? Ito. So, PNVIC, sir. Kung siya raw ang tatanungin, mas okay sa kanya ang dating proseso para iwas na rin sa mahabang pila, lalo na ngayong pandemya. Para sa akin, yung dati, yung kahit saan, pwedeng magpa-emission eh. Ngayon, isang medyo matagal. At ilan rin sa mga nagpaparehistro na isiningit lamang sa trabaho ang oras para sumalang sa bagong proseso, hindi alam kung ano ang totoo. Una, hindi ko din alam kung saan yung sinasabi nilang kung pwede kami magpa-smoke test. Tapos, mag-a-absent ka na naman ulit sa trabaho. Kasi, nagpaalam lang ngayon na magpaparehistro kasi expired na. Tapos, postpone pa. Sinubukan kunin ng CLTV News ang panig ni LTO Region 3 Director Eduardo de Guzman, kaugnay ng naturang usapin upang mabigyan ng linaw ang katanungan ng ating mga kareyon, subalit hindi pa ito tumutugon sa aming text. Paulo G. Santos, CLTV News.